lover, boys. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, maray na aga po sa Indogabos, maray na aga po Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Epong personalan, kita po tagahapot lang, mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan dapat masolusyonan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong isyong malinawa. Iyang panghapot igdi po sa DCGB. Ang gabos mga tugang na isyo masusolusyonan. Kung iyan po kita magtatarabangan. Alagad kung day kayo kooperar, iyan tabi ang problema lang. Kaya po iyan mga tugang pwede niya itong pinky on sa programang Anhapot sa DCGB. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, yan po mga tugang sarong antioxidant. Nahalin sa herb, natural yan kaya ligtas. Yan po sarong antioxidant na purbadong epektibo sa pagkatao po ng proteksyon. Sa rado na pag-inom kang Liver Aid, pwede po napapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. May nag-upload sa kuya kasubago pagkatapos kan sa tuya na programa naghapot kung ano databi ang gigibuhon niya para sa tao na pigpapara-text siyanin kung ano-ano. Budak may order kita noy. Garo player kita. Off-air kita sa radyo. Monitor mo sa monitor, telingon mo sa radyo, sa monitor. Wala no? Wala, pero sa Facebook gari live kita eh. Kaya live kita sa Facebook. Wala sa transmitter tayo, naka-off ang transmitter tayo. Pero sa Facebook gari live kita eh. Sige daw. Kwantabi halat ko na i-check ko kung on there ako nag-off there kami nag-trip off sa kuryente. Alright, o sige, sa Facebook continuous man kita eh. Alright, di sabi ko nga ni sa iya
ganyan ko, may pwede po ikang dumanan na opisina. Di ko aram kung tama. Anyway, tatod, papadumanan ko hata. Ikaw ba kaya bagaki mga tao na kung anong pigtatram sa imo ng mga malalani o kung ano? Ang aram ko kung pwede po yan ipatrace. Kaya lang di ko aram kung, yan good, kung ma-file kang kaso. Ito pong, in-advisean ko so para dangog ta na nagapon sa kuya. Pwede ka nga ko pong magpasiring sa National Telecommunications Commission. Magpahagad kang asistensya kung paano yan tabi ta. Kita di ka man basta-basta makadyan sa kuan sa Globe, sa Smart o sa ano yan dito kung ano pang ibang Smart ano yan telcos. Ta di man sinamata okay data sa imo konsisayan ta igwa sinagipigapon na data privacy law. Di ko aram kung ang NTC pwede magtao tabi nin informasyon konsisayan buda kon halimbawa ma-file ka kikaso sa sinabi ng persona. Kaya so may mga concerns yan. Nga ko, okay lang sa imo na i-iri ko tabi ang concern mo mamaya. Okay lang nga po. Habi kan babayi. Ano nga kung pigil sa route sa imo? May nagsasahot na sa iya na isa da, durat. Nailing mo na nga ko iya. Nasa nga ko, anong pigigibo mo? Teman nga ta. May nagsiselos nga sa kuya na kabarangay niya daa. Oh. Nga ko, daraga ka pa po. Hindi, nga may agum na nga po ako. Dagiton nga niya si Agum, ta nagkabarasa nga sutik sa kuya, kan so kabarang nga niya ang babayi. O di nga niya ko, kung gusto mo magreklamo, iga bagakaan ki. Kaya nga ni baga, igwa kita mga tugang ki data, ano ito? SIM registration baga, di ba? Igwa kita ki SIM registration tabi na ginibo, SIM registration law, tanganing ang katuyuhan, ma-detect kung siya nagpaparatext sa mo. Di ba? Kung siya nagpaparatext sa imo ki, nag-akusar ki kung ano-ano, pwede mong ireklamo siya ki nga libel o damages o whatever, kung anong assessment kaan, depende po sa abogado. Kaya kung may mga pareho ka mong circumstances, ang aram ko kang, pwede po yan na irani sa National Telecommunications Commission. Balong ko daw lugod na apudan. So, kung may mga, baka may mahapot kita tabi dyan sa intisita. Aram ko, may mga pareho ka na circumstances, may mga pareho na, ano yan, tabi na, may mga parehong sitwasyon, tabi, konsen man ang gata, aram ko, di ka man makaduman sa kwan, telco, maduman ka sa telco, ay, di ka man makaduman. Tabi sa telco, o kung ano, para haputon, tabi. May apudan ko sa amigo kong taga-NTC, dito lang ipag-on the air, kung ano ang advice, ano. Nagidangog itungon yan. Nagidangog itungon yan na sa tuyang amigo, aputon ta ko ng pwedeng advice, kung pwede man hanggang magpa-NTC, whatever. Tangani na day mabuyo, o nagringan sa iyang number, ano. Ngani naman ba? Taaram po, day ka basta-basta pwede magyan sa telco. Ngayon, kung sa inka, day man sa imo ito informasyon ka. Kaya tabi, madawang kita sa proper agency. Yan, okay. Di ko nagsimbag sa kuyang, may kabitbit ako dyan, haputon talang kung sa indaman ang gado kung ano. Kaya ito baga, naroon manindo, ang SIM card, automatic sini. Ang SIM card, mga tugang, kita baga, naroon manindo ka ito, na haloy ma-implementar so SIM registration, nagkukanda tabi kan date, nagbabayular sa data privacy law. Pagtoko ni Digong, duman na kita, nag-implement kan siring na bagay ta para makontrol so ngaya uyang baga na mga mararaot na mga gawi-gawi na pigagamit ang cellphone pang terrorize etc. In-implementar baga naron naman nuga ito nag-restore kita kan mga cellphone ta. Ang hapot na ngunyan, ano na? Kung may reklamo kita sa sarong persona na sige ang kakuang kan cellphone, send madumang kita. Yan ang dapat na ihaputa. Diyos mabaka tabi may oras ka, bisitahan daw tabi sa NTC, may mga pwede kitang makauron dyan ng mga amigo. Kung ano, tangani na, ano yan, masabutan ta, ang IR, iwan ang ki-IRR, ay kung baka, ano nga yan, Department of Communication, di ba? Igwa kita ki-DICT digdi. Igwa eh. May nagkakauron si Pading, yung si Padingmar. Yung si Padingmar. Igwa kitang DICT, di ba? Department,
Nakakauro ni Padingman ito Ang DICT, ihaputan daw sa DICT, mga pag-iriba, mobil, pakihanapan daw nindo, baka si Diyos pa, gayon sa Legazpi Port area yan. Yan, ikwa, may nakakauron si Padingman, DICT, ihaputa, ihaputa. Hello, pare. Po. Dumunan mo si Juan Joshua, Engineer Lugar. Sa inyan, sa NTC? Yan. O, kung bako pare, baka igwag isarong sa nga ang DICT ka yan? Department of Transport, Department of, ano yan? Information and Technology? Oh, basta dumunan mo yan si Juan, si Engineer Lugar. Oo. Ano yun na yan dyan? Okay. Very good, Migo. Ano ko yan? Oo, salamat Salamat. Pala ba, nga nila, kung ano ang nakabugtak dyan, may reklamo ka, sa paano pagreklamo mo? Yan ay klaro ta, ha? Ngani na mabawasan, mataawalan takigiya, kamutabi na mga parantabi. As of now, pati sana po, so nag-upload ka sa bago sa kuta, di pa akong maisimbag kung ano. Okay, amigo. Hi, good morning. Marinaga. Hi, Naga. Yes. Mataw lang akidit na opinion. Sige daw, tabi, Migo. Ang harap pa na kayo nakakaso, ang pinaka-best ka, ignore niya, i-block niya na lang. I-block. Okay. Okay. Manungod po sa pag-trace kang pagsadiri kang SIM card. Ang SIM card registration ngayon, day man tultol. May mga nangyari na po ka na pag-imbestigaran. Opo. Ang nagluwa sa picture, puro panduki-ukay. Naka-record yan sa NBI. Yun narumduman ko ang kaito. Yung mananggad naghahanap ang profile picture. Ibang pandukikos. Iyo, kaya di man po katultulan ng SIM card registration. Paano man biga? Ako nga paano na-register ito na sa bagay, kung online ang registration, di man ma-detect kung sa picture, sa tabo o sa ukay? Ano eh? Hindi ko alam kung anong tigre-recognize ka yan. Oo. Yung mananggad, tama ka. Iyo po, ang kataklang po ko complain sa NTC, itong mga scam. Iyo. Pero kung harap ka, Individual? Problema. Ang pinaka-best, ignore, block. I-block I-block na sana. Tama ka. Ayaw ang sanatari sa rin. Regard sa bilog na personal disability. Salamat. Sige, Migo, salamat. Alright, yan. Bossing Raul Calio, kang PYC Enterprises. Yung mananggal, i-block muna sana kayo. Advice ni Boss Raul, i-block na sana. Tabi, good morning dyan sa mga taga PYC Enterprises. Kay Bossing Raul Calio. Yan ang sa Uro site. Yan, arab ni Bossing Raul lanta. Ikaw siyang mga VHF radio, kamong mga taga-barangay, mabakal kamo ki VHF na radyo, service nindo sa barangay nindo, service kang pamilya nindo, dumayang kamo sa Uro site. Kang inot nga, nagapot sa ko sa LCC, ito naghapot tabi so LCC kang inot sa kuya, ha? Dumayang kamo sa Uro site, tanapon nindo ang PYC Enterprises. Yan po dyan mga radyo na pwedeng magamit tabi nindo. Hello, bro. Bro, morning. Morning. Panumanon mo sa cybercrime sa Kampula. Campola. Yan, imbestigaran na duman. Tapos natao na ang Campola kung paano yan Hanapon. ang pasikot-sikot, anapon. Okay. Thank you. Okay, thank you, bro. Yan. Sa manda tabing option, pwede tabi dyan sa cybercrime unit. Yan. Okay? Sa PNP. Nagapon si Engineer Mer Legazpi, naputol na. Alright. Good morning, Henry. Nya ako tapig paparataraman ako ni Mrs. kay mga malanit na tataramon. Anong gibuong ko? Ay, aram mo na si Mrs. mo ito. Di ba? Aram mo nang si Mrs. mo ito. Di ka na magproblema. Ang problema mo na, ang kayago mo. Hello? Hello, sir. Engineer, Marinaga. May experience man ako kaya dyan na tungkol kaya dyan sa SIM card na yan. Opo. So dati kong number, turnover ko, tapos paid ba ka? Iyo baga. No. Turnover ko na senda. Pero ang data ka to, ang registration ka ito sa kuya, kaya itong time bagang nagpa-register sa DICT. Iyo. O di maninda kinansel, tinauninda sa iba, pag i-apudan ka to buhay. ang registration,
ando ko na sa kuya daga Oo. Oh, registered. ara mo, engineer, ang experience mo, sa kuya, baliktad sa ko. Dako baga, nagdo akong postpaid. Oo. Ining number na ini palan, gano'n naka-assign sa ibang tao, na sinurinder man. Pareho mama yung Awan mo ka ang pare. May nag-aapod sa kuya na naniningil. May nag-aapod sa kuya na nag-imbitar sa party. May nag-imbitar sa birthday. Ganyan ko, bako naman po ini kay, ang duda ko, ang dating may pangarang kay ni pare, elected official, Pwede kayo. tanga po konsyal. Ganyan ko, bako ganyan ko, iba na po ini, ay, ika nga yan, naguti ka lang. Saka maga. Yung nga ni. Dapat ki-cancel ninda. Pareho nanggan sa nangyari sa Toya. Oo. So natin kung number, over ko senda. Oo. Nagpalit ako number, natapos na. Oo. Di pinalitan ninda akong number, tapos so unit. Automatic, nagamit ko without registration. Nag-function sa SIM card. Nagpangsyon, mura registration. Nailing mo na yan. Gani balik sa dati gayon. Oo. Kang denial ko, digdi sa number na pigapod ko sa imo. So bago kong number, dial ko. Oo. Nagka-registered sa cellphone ko, kumpanya. Okay. Di itinaw sa iba sa number mo. Kaya sabi ko niya ako, number ko niya nga talaga registered sa cellphone kong luma. Kumpanya. Iyo ano. Dapat gan pati sa profile ka itong number na ito. Babagon kan telco. Oo, dapat babaguhon man ninda. Pati sa kapangaran naman. Ayan. I-declare ito na dahil nakitag sa diri ko ta. Yes po, oo. Ang technology nila ko na. Iyo man, tapos tama ka ng God. Sige, tayo ngurag ba nag-aarapod sa kuya, nagakulit daw kung nuaring ko daw i-deliver. Naku, sabi ko, wala man ako niya akong negosyo ng araw kanya. Sabi ko, na tama-deliver ako sendok araw kanya. Marenga ninyo. Dese mo ko nag-text. Oy, nore na nga po. Anong nore niya pumabot sa allowance? Dai, mawara. Makagit sa iyo, sir. Yung apo. Kaya dapat talaga, sir, siguro, i-requested ba yan? May kwan, may dapat ayuson ang DICT kay ni. Iyo po. Diba? Kung isipan mo nga ni baga, sir, sa ibang bansa baga, pag nagbakal kang SIM card, dara-dara mo sa passport mo eh. Iyo pare, totoo. Totoo yan. Dara-dara mo sa passport mo, tapos ilingon talaga dawan, kung talaga ika ito. Oo, Pagbakal totoo. mo pa lang kang SIM card. Iyo, bako na ika mismo ma-online register, Yes po. ma-register. Duman mismo sa babakalan mo, i-registered ka tulos. Yan, Kung correct. nagbakal kang SIM Iyo, card, dara-dara mo iyo sa man ang proof. ganda no. Nagbakal ka diyan sa konsay na gilid-gilid, sinan marehistro sa imo. Kuta dapat. Oo, dapat sinda mag-registro. Automatic dapat registered. Yan, may problema pala sa batas ano? Nanakuan. Okay. Kuan pa man bagang batas ta baga sir, bago pa man siya absolute. Iyo nga ni. Pag nag-implementar na sa kanari paro sa diferensya. Kay kuan pa man ayoso. Yan, Iyo man yan. sa topic, Okay, sir. thank you amigo. Salamat. Diba? Ayan. Yan tabi ano. So siguro diyan kitang mga besa na. Mahanap kitang pwedeng makahoron sa Department of Technology, Department of Information and Technology. Yan, di ba? DICT, Department of Information, Communication and Technology. Yan. Iwag andig di sa Bicol. Yan sa Rabiste ko lang aram kung siya lang pinimakaduman na pag-iribata para may makahoron kita. Alright. Ang deactivation nga ni, sabi, SIM registration as well as deactivation must be done in person and not online. True po, true ini. Pero kaya kung maduman ka ma-deactivate ka, kung di ka nga maka-online, pwede kang magduman sa kung saan ka na telco, ma-personal ka para po sa deactivation, considering na bagay. Alright, sige. Anyway, sa DICT na lang, bako na so NTC, DICT, haputunta, mga tugang kan, mga arog ka na bagay, tangani po na masabutan ta kung paano yan. Anong mga dapat ang giribuhon yan? Alas 8 Gs, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Alright, good morning. Biktima na po ako kaano nagtitext ako, taginibo da ako, nako, borrower. Pareho experience yata. Ako ang tigsingil na daig ko man bistado. Supig mention na name. Nagduman ako sa
Nagpa-entry sida siya. Record lang po. Wala man po updates kung na-trace ninda o dae. Yan. Sige, tiha po tatabi sa DICT. Yan tabing concern. Mapagal kaya dyan, tahaloyon perang bulan na yan, iyo baga, nahaloy ang pag-trace. Anyway, paano kaya sa pag-trace man, may mga batas na tabi na araw ka na data privacy, di ba? Private property mo baga. Anyway, niligon na lang kung anong pwedeng maisimbag ka yan, mga tugang. Ta sa buton ta, kimaray, tangan inaday kita nasa salata. Nag-implementar kang implementing rules and nagibo kan implementing rules and regulations. And dyan mo mailing kung ano ang mga loopholes na pwedeng gibon. Amen. Siguro, kung may congressman, senador na nagdadangugo niyan, kaya po nagayod na ano nga po kaiyan, i-revisit ang mga arugan na sistema, mga tugang sa masunod na kongreso kan Pilipinas. Okay, now, good morning, Henry. Pareho man po ako kan experience ako kaiyan. Pigibo man akong co-maker kan tawo na day ko nga ni midbit ay sus ko. Aram po rin ang experience nindo. Dakulong kan po sa ko. May text pati na pigmumuda na ako. Ika ngaya, madadamay ka ngaya sa gibong-gibong ngaya kan tawong ini na number mo ngaya, ang ginibong co-maker, ika ngaya ang co-maker niya. Salon niya sa mo. Tinext ba ko? Nganya ko, kang ginamit kan tawong iyan number na binugtak diyan sa endo, pinaaram nindo ako. Di ko sinimbag, unilit ko. Nako, hoy, kang ginamit kan tawong anso number ko dyan sa office sa trabaho dyan sa loan lending nindo, inapudan nindo ako na co-maker ako kaan. Siguro, mga 10 lugoy na akong text, dahil man ako sinimbag na. Diba? Arog ka ring number ko, pero may ko inipig-announce on the air. Ano ba? Si Inda. Basta may nag-text ako ligdining public number kong ini, oh. Hello? Hello, tabi sir. Morning. Morning po. Arog man ka ng sa kuyang experience na nagtapira, dapat ibakatakoton kunday kaki pangalamaam lamang sa batas. Iyo baga? Yung mo, ang threat sa kuya, arestaro na ako, tigwa kong utang. Ito pa rin, baka doon ako, scam ito. Ano po, uning... Totoo? Kompleto man actually, kompleto sa niya, legitimate po sa iyang claim. Kaso lang, wrong person, minaluwas, wrong person ako, iyo ang ginamit duman. Iyo, yung pangyari. Yung nagsabi ko, gigabi kang garantor pare, di ba? Yung ani po, na sabi ko ako na may sala, na di ko ani ito, ay, naputol. Iyo baga? Buda, kung alibawa man dyan sa mga negosyong yan, may pigagamit sa endo na tabi na mga na mga garantor, dapat ma-verify sinda sa tao. Di ba? Dapat ma-verify sinda sa tao na iyo tabi ang iyo ang tagsarili kan cellphone. Bako nabasta ka sa namin na ako kaya na bako nabasta ka sa namin na ako kaya na mga number, nagigibong garantor para sa na makautang. Di ba? Anyway, totoo. Baka may, may makauron kita tabi dyan sa DICT. Mga tugang sabuton tang maray ini, kung ano tabi ang saenda na mga dapat gibuhon dyan. Iyo po, lato-laton talang tabaka may nagkuano galing si Pading Maran may nakakadalang kuno nakakauro ni Pading Mare. Ang ang mga tawong yan. Alright. Sige, sandali lang. Tamay saro pang reaksyon. Tabi, alas 8:15 oras sa Pilipinas bago sa report ni Jimmy. Good morning, Henry. About sa ito. What about sa mga bastos na foreigner vlogger? Arog kan. Nag-interview sa Pinay tungkol sa intimate details mo gusto ko ini-report tamalang bastos, ano po ang pwedeng gibo? Yan nga ni po i-clarify ta kung paano yan. Salamat po Sa ibang bansa magkaraw ka lang sa ibang tao through your number, pag inapod ka kang pulis taud-taud sa natutukan ka na kipulis. Hindi po sa Pinas ginibo yan SIM registration para sa election purposes. Since sa
mga spy, isus iba man, opposition. Sige, standby muna Jimmy. Tayaon si Joshua Bino. Joshua, good morning. Hello, BP. Go ahead. Sabi kan DICT Regional Office ni Madam Cyril Montales, Information Officer. Opo. Dahil na sakop, iyan diping sharing ka ng mga concerns. Pero ikosindang hotline number, kunyan, pag may nagadulok sa indang mga arog ka na concerns, depende sa klase kan reklamo. Pigi-refer ninda BP Henry kung bako sa NTC, sa Cybercrime Unit kan PNP, o kung bako naman sa NBI. Depende makauron si Ma'am Kilay ba, no? Dahil pabipita. Sabihin mo, pag may reklamo kontra sa sarong SIM number, di man ninda sakop yan sa DICT? Igusin da sa mga awareness campaign niya. So, paano dahil mabudol online, paano dahil ma-scam, paano mapoproteksyonan ang sadiri mo online. Pero pag may mga concerns o reklamo na kabot pipi, depende sa type of complaint, tig-refer maninda sa tamang agency, NBI, PNP, NTC. Desin lang means na ma-detect ang tao na yan. Nalibang gusto mag-file ki kaso, Di pwedeng means na ma-detect yan tulos. NTC. I-refer ninda. I-referral sinda BP kang kwan. Kung sa ngaya kaso ngaya, NBI pwede. Yang NBI, igwa kim means na ma-detect yan. Ang NBI ngaya, halimbawa. Pwedeng sindang may, kaya halimbawa, tapaduman siya po yan sa NTC na, tadi pwede sa DICT. Ayon sa opisina kang DICT. Ang DICT, yung nag-ibip sa may, so tinan po baga pasiring ang embarkadero? Di, masaran nyo sa NBI, agihin muna. Pwede. Ano sa NBI, aputan mo sa mga amigo tayo dyan, kung igwa sinda kim means na ma-detect. Pag limang nagyan nga sa rong tao, paano ma-detect kung itong cellphone number sa enda ito? Kung ma-file reklamo, di ba? Buda, gusto sabihin ka, pati ubuson mo itong sinabi ni Madam. Susugon ta, kung paano? Diba? Halimbawa, NBI, anong gigibon? Ngayon, NTC, anong gigibon? Saro pa? Ano saro? Cybercrime? PNP, sa apod ni Juan Brad Charlie, sa kampo. Anong gigibohon? Susugon tayo niya ata. Kung nagyan ka sa DICT, dahil man sindaki poder kaan, referral duman sa mga proper agencies, habo ko mag-conclude kung ano ang purpose kang SIM registration na. Yung nga po. Habo ko mag-conclude Sabi kayo ni Ma'am Cyril, DP, igusindang division kayan, pero nasa central office, para ki focal digdi sa region na pwedeng ma-interview. Pero pag may report sa indang na kukuha, automatic referral sa tamang agency, NTC, NBI, PNP. Anyway, apiton ta, sagot sa masusog. Aputa daw nga, susugod ako na ba nga nagreklamo, anong gigibo, paano yung ma-detect? May kakayahan na mag-detect. Di ba? Ako gusto ko na mag-conclude, kung di abo ko, ang sabi ba kaya BP? para gusto kong sabihon, pero hindi ko talaga magawa. Maski may SIM Registration Act, bounded man ginarekan, so privacy law. Kaya, depende silang process. Mayroon mo na akong tubig. Pero, hindi sa wisdom ninda. Aramon mo na dyan sa mga agency yan. Araramon mo. Iyo, aramon. Tawag ko kita magkuhan, ha? Kung arog masana ka ng parait, diba? Kung arog ka ng parait, ano na? Okay na, Joshua. Salamat, ha? Salamat. Ayan. Kung arog ka Hello? Hello? Yes. Good morning. Kuya Nes. Nangyari na yan sa kuya ng mga pigi-restorya yan. So sarong kong kaming in one day, nabudol, napighagadang ki sarong may mana kamid bid, padaraan niya ki kwarta. Naka-receive ki 30 mil so ng budol sa sarong aldaw. Napatubod niya sa mga paghiribam niya. Nasa ito. So naghahagad. Tapos ipigkontak ko sa cybercrime, sa PNP. Ang underclass ko man ito. Actually, prinang kanya ako. Pagkakot kaya kaya ni sir na mga kaso, almost impossible kaya man na matrace tayo ano?
Iyon, no? Ang pigigibo kang kuyan para sa pasahan eh. Mapagal ka lamang kikaduduman. Araw kaya napigasabi ni Joshua, actually, mapagal lamang si Joshua magparaduman kung saan na opisina. Mga matibayon kuyan, basketball garo ang aran din ng kawat. Ituturo ka. Kaya nun muna sana, imagine mo sa sarong taong na biktima, na dahil ng kwarta, tapos, siyempre, grabe ang baga. na ma-solve ito, matrace. Sige man ang tubod, ituturo duman kung sain-sain. Tapos, dahil man sa mangyayari. Kaya ang lesson dyan, talagang dapat mag-iringat kita. Yes. Di magpalansi. Paano tayo na nag-iribo kibatas kita digdi sa Pilipinas, na dahil man malinaw kung paano ma-implementar. Ang problema dyan, kung paano yan ma-implementar. Ako doon ako sa ngunyan, SIM card registration hanggang sa ngunyan, dahil man na i-implement kimaray, tadakulong pangani na nang i-scam gira. Isa na nagkurwag SIM card. Correct. Yan ko tan hirilingon ngunyan sa Congress baga. May mga oversight committee kung ano-ano mga terminology ninda. Kaya lang talagang lapwas ang panghiling ninda. Ang size ninda. Dahil manahihilingan. Yes. Opo. So, mag-iringat na lang kita. Ingat. Tama. Okay. Kung may mahagad ki kwarta, mag-personal. Yan. Ngani na dahil i-riskama. Maray pa. Opo. Okay. Mag-video call, mag-upload. Video call. Yan. Nahihiling mo sa pandok niya, na dahil man siya natututukan na bigpahagad sa imo. Okay. Thank you, Kuya Nes. Thank you. Maganda itong punto ni Kuya Nes, Mananggad. Nga na dahil kita mabiktima, Mananggad. Ano yan? Magkuha na lang, ano po yan? Mag-ingat. Mag-ingat tabi sa pagtaong kwarta, mag-ingat sa kung anong bagay, buday iba pang bagay na dahil po kita nabibiktima. Ha? Hello, Joshua. Abangan, Bibi, mga 5 to 10 minutes lang po. Pasirin na akong NTC Rawis. Nagapunta ko si Atty. Bilanghel, so legal officer. Tamang-tama. Simba kong daninda, araw ko ninda kung paano ang proseso. Ay, very good. Adi, apudang ko na siya. Gusto mong di ka na magduman, tapudang ko na siya. Harani ka na? Army na. Good. Sige na. 5 minutes lang kita, 5 Yan. minutes. Okay, sige. Thank you. Yan. Tama. Yan. May nago kitang magkasimbagan. Yan. Okay, sige ta. May pick-up ulit ako sa bagong amigo ko dyan. Okay. Okay. Okay, halat ko na tamayin na kuan. Yun na. Abangan nindo ha. Okay, tabi. Okay. Alright, sige. Bueno. Abangan nindo ha. Stop na muna kita dyan. Jimmy, di ka magiro dyan, Jima. Stop na muna kita dyan. Pagkatapos kayo nagkapirang pagiromdom, aramon tang report ni Jimmy na salita, 8:25 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Liverade sa Limerade Capsule. Ang good drinks at good food. Perfect combo. Isama pa ang Liverade. It's Liver Lover. Boys! May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plasman. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Hello, ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Hapot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Hapot ko lang po kung 131 ang numero kan ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Number 131 sa Balota. Kiko sa puso ko.
Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. Whole ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag-4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! Pollad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Rasa sa imong makuha, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo, may uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Rasa sa imong makuha. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras, mga tugang 33 minutos makalipas ang nagpaparagpadag na alas 8 nin pagkaaga. Ang oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. During Nokia era, we bought cellular phones which have no active line and we need to go to telecom office to have our phone lines activated. There were no scam during that time. Cellular phones in its serial numbers must be also be registered, not only the SIM cards. Yan. Reaction po yan. Sa tuyang, iyo, tama ka po. Inabot ko anak ko na yan. Inabot ko Nokia na yan. Nokia. Inabot ko yan. Nokia. Yan. Inabot ko yan na, ko na yan na, kahit nga so mobile line baga yun. Pero primerong landline cellphone sa Legazpi, cell sites, mobile line. Yan. Si Ma'am Brenda, ang sa mga may primero ka na business, may kinaraman po diyan sa ano yan, sa cellular phone. Yan.
Mahalong pati ka Ang hapot. Ang maharong ka itong SIM card. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pero so, tayo itong Mobiline ka ito. Wala man talaga itong walang SIM card. Kaibas. Ay bayad ka lang monthly. M. Ang lalaki. Kadilin siya nga na ako ito yun siguro mga 25,000, Ronald. So, nagkuhan ako ito, nagpabakal ako kis cellphone. Si Henry M. Ang lalaki. Cellular phone, nagpabala akong itong Mobiline. Nagpabakal ako, nakadilin siya ako siguro mga 25,000 ito. Sultero pa ako ka ito. Ang hapot. Kaiba si Henry M. Ugmahon sa girlfriend ko ka pabakal akong nakadilin siya akong mga 25,000. Ang Pero si mana kaming date ka ito. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino, gari na sa NTC na. Sandali lang, Jim, ha? Balikan ta katabi, Jim. Nasa NTC na agad si Joshua. Kasabayan magkakauron tangon yan. Joshua, come in. Yes, dito maraming talaga pag ang mga official kan gobyerno nagmo-monitor man graray sa radyo. Aram ko ba yan? Nagkamonitor dyan sa NTC. Kaya Yaw dyan, ikaw ako dyan, kay amigo. Yaw dyan si Engineer Mon. Katarin ko si Engineer Mon. Oh, yaw dyan. Katarin mo pa si Regional Director. Si Engineer Karen yaon. Kaya to. Ikaw dyan, Engineer Karen. Kaya to, inakon niya. Tama ba? May Karen dyan? Engineer Karen. Ay, nag-upload na po. Abroad na po si Engineer Karen dito. Nag-abroad ka. Gusto mag-aran pa akong iba? Joshua? Ano? Gusto mag-aran pa akong ibang babae dyan na engineer? Pwede. Abay na, okay na. Sige na. Okay, sige. Namumonitor ni OIC Regional Director Attorney Judy Ann Bilanghel. So, Apo. discussion ka sa bago. Kaya gusto niya nga pinapaliwanag kami sa PBC. OIC RD Attorney Judy Ann Bilanghel tabi. Apo. Attorney, maray na aga po. Good morning po, Attorney. Good morning. Ay, ma'am. Good morning din po sa babos na nagdadangag din niya na aga. Opo. Salamaton, Madam. Tarang ko nakatutok dyan sa ang radyo sa NTC pagkaaga. Salamaton pong maray. Sige, Madam. Actually, madyan man talaga po sa si Joshua talaga. Tapasirin niya sa direction niya. Pero gusto ko po malinawan. Alimbawa, may reklamo kontra sa wrong person na SIM card holders. Ano po ang role kang NTC po sa bagay na yan? Kung may reklamo po sa isang number, i-qualify pa po ini. Yes, kung ma'am. nagpapasok ba ini sa text scam or text scam, Okay. ang jurisdiction po ka ini VPN, iki po sa NTC. Mhm. So naglalaog po ini sa sarong frontline service ng Consumer Welfare and Protection Unit ng Apo. NTC. Mm. So tigitawan niyo po iyan form para ma-fill upan. And ang ginagawa po natin dyan sa mga spam numbers o Opo. nagpapadala ng mga spam or scam numbers, Oho. pinapablock po yan para hindi na po makapagpadala pa or makapangbiktima pa. So kung Ayun. sakali naman po, kung sakali naman po, ito kasi marami ngayon is ginagamit din ang number na nakalink po sa mga money lending app Opo. or sa mga, sabihin na natin sa mga GCash accounts na Yeah. ginagamit po pang scam, we have to qualify this po since ang act po is nangyari or through the use of ICT, ang jurisdiction po nitong mga complaints is with the PNP Cybercrime Unit. Ayun. So, doon po Opo. nila kailangan itulog po ito para po magawan po ng aksyon ng mga kaukulang ahensya po. Opo. May na-mention, ma'am, yung DICT kanina, NBI. Ano pang role ng NBI? Ang NBI po kasi, minsan po partner po natin dyan sa effective implementation din ng SIM registration po. Halimbawa po dito, yung paglagana po ng mga illegal sale of pre-registered SIMs or yun din pong mga yung MC catchers ay IMSI catchers po na tinututungan namin ngayon. Opo. So yun po, nakikipag-coordinate kami and biliban po dyan sa NBI, nakikipag-coordinate din kami with the Cybercrime Unit. So tulungan po ito sa mga pag-implement po ng SIM registration law po. Ayun, okay. So sa inyo po, ma'am, halimbawa mga text scam, spam, o kaya ano pa yung lending, tungkol sa lending, etc. So pwedeng pumunta dyan sa inyo. And sa PNP Cybercrime Unit, may malaki rin pong papel para dito.
ang tanong po ma'am, pwede pang malalaman ba ng complainant kung sino po ang nasa likod ng mga numbers na yan, halimbawa? Yes po, possible pong malaman kung sino po yung tao po na nakakabit doon sa numerong ito. Opo. Under the SIM registration law po, meron po tayong tinatawag na SIM registry. Yes, So doon po nakalagay kung mga numbers, sino po ang nag-register nito, yung lahat pong mga personal details. Only that po, nakalaad din po sa SIM registration natin na bago po makuha itong mga personal details, kailangan natin magsunod sa proseso po. Ang requirement po ng batas dyan is kailangan pong kumuha ng court subpoena or order issued by a competent authority. So ang proseso po yan, makikipag-coordinate ka po, halimbawa magpa-file ng kaso with the help of the prosecutor, makakuha po ng warrant. Yan po ang hinihingi. Yes po. Ma-issuean po ng approval ng korte. I-issue po yung warrant na yun sa telco po kung saan po siya naka-register. I see. So, You mean, po ma'am, ang proseso. you mean po, attorney, ang i-apply yung search warrant para sa number at saka sa pangalan para makuha? Technically po, ang sa pagkakaalam po, warrant to disclose computer data po. Ayun. Oo. Yes, So, ibig sabihin kailangan ng tama yung court order para maging legal yung proseso ng paghahanap ng data, ng records. Yes, po. That is correct po. BPM. So, ibig sabihin, ma'am attorney, Judy Ann, yan bang mga makukuha dyan, halimbawa, may court order, may court warrant, ibig sabihin po, ang data ng lahat-lahat ng dyan is admissible po in court, pwedeng gamitin na ebidensya, no? It is possible po, provided po covered siya ng SIM registry. Kasi ang hinihingi lang naman po sa SIM registry ng mga telcos natin, yung full name, yung address, yung numero po. So yun po, if it is relevant po to the case, bibigay po yan. And admissible po siya sa kaso po. Ayun. Okay. So i-issue po yun sa telco, halimbawa. Pero without that, ang yung telco po, hindi pwedeng mag-disclose ng data. Tama po attorney? That is correct po. Kasi po, kung hindi po mag-follow din sa tamang proseso or kung magbigay po ang telco ng walang court order, may violation din po sila under the SIM registration law. So, pagmumultahin din po sila yung unwarranted disclosure po ng mga personal data natin. Kasi di ba po, bago pa man may isa batas ang SIM registration law, meron na po tayong batas patungkol sa data privacy. So, yun lang po, partner po yan na batas na ini-implement natin. Opo, okay. Ang isa pong concern dito, halimbawa, may tumawag sa akin o may tumext sa akin na pinagsasabihan ako ng kung ano-anong mga salita, it's accusing something, or minura ka o na mga terms na pwede mong makita na violation sa batas, sa existing laws ng ating bansa. Pag ganun po ang sitwasyon at attorney, director, saan po pwedeng pumunta? Sa inyo ba o sa cybercrime po? Ng PNP? Not to qualify po. Ano po ang pinaka-purpose ng complainant natin? If gusto po matigil na, agad-agaran yung papadala. Siguro baka ng mga ganitong mensahe. Yes po, dito po sa amin. But if kasabay po niyan para matigil na ang is gusto niya pang sampahan ng kaso, maaari pong idulog ito sa ating mga kapulisan or magsampa po ng reklamo po, kaukulang reklamo po. Ayun, Kung hindi po mag-file ng kaso, halimbawa gusto lang matigil, may pwede po tayong gawing action tungkol dyan po, attorney? Yes po, gaya po ng nasabi ko kanina, ito po sa mga frontline service namin. Yung blocking po itong mga text messages, unwarranted text messages, illicit or unlawful messages. Kasabay na po dyan yan yung mga nasabi mo po kanina. Ano po ang basihan, although ang ebidensya yung mga text messages, gaano ba kabigat ang gravity o tama ba? Gravity or offense na nakikita po ninyo para ma-block po ang isang number? Para po makarecommend kayo na pwedeng i-block po ang isang number? Ang lang po namin dito, sir, is yung screenshot ng message, bini-verify namin.
kami po ang nagpapadala niyan. I-endorse namin yan sa telco. Okay. Ito pong number nagpapadala. So, may warning message naman po yan na pinapadala ng telco. Hindi pa talaga siya mag-stop, mag-send ng mga mensaheng ito. Totally po, ipapablock po talaga siya sa network. Ayun, oo. Pero yung may-ari ho ng number, ma'am, na i-block, hindi tama ba? Kung na-block na yung number niya, he or she has the privilege pa rin na maka-acquire ng bagong number? It's possible po. Sa batas po natin, wala naman pong limitasyon na bawal siyang kumuha kasi. Pero ano na din yan sa kanya kasi kung may record na din siya sa database, kung may bagong pagpapadala siya ng pareho ulit ng mga mensahe, mga ilocoloid. The same process din po. We have to file for the appropriate complaint para sa ma-block ulit itong nagpapadala ng number. Ayun, oo. Pero naintindihan ko po, ma'am, mas mahalaga yung, patama ba, yung conviction o kagustuhan ng tao, tiyaga ng isang tao na nagreklamo na makasecure po ng mga legal documents, para mangyari po yan. Yes po, sir. Mahalaga po yan. Opo, okay. So mga naagrabyado ho na mga na ngayon na nakikinig, ano po ang pwedeng gawin, ma'am? Halimbawa, yung base po sa nasabi ninyo kanina, yung under NTC, mandate, ano po ang pwedeng gawin at sa paano po sila pwedeng dumulog po sa inyo? Naputol si Joshua. Joshua, attorney? Hello, attorney? Hello? Yes po. Yes. Opo. Ma'am, nakuha po niyo yung tanong ko po kanina? Yes po. Mahalaga po yan na meron din pong mga ebidensya kung magpo-file tayo ng reklamo sa isang nagpapadala number. Mga scams or isang mga unlawful or illicit messages po. Opo, okay. Sandali, may text dito. Sabi niya, ay ma'am, mayroon na po bang pagkitanong po if meron na silang nakasuhan o na-penalize o na-block ng mga numbers po, attorney? Sabi ng texter natin. Yes po, but we have to qualify. The regional office regularly po blocks number. Ngayong taon po, I do not have with me right now the exact numbers. But every day po, kung may nare-receive kami, automatic yan pinapadala sa Manila, to central office. So, maybe later I can show to that. And another po, meron na din po kaming inireklamo kung patungkol naman po ito sa mga illegal activity patungkol po sa illegal sale of pre-registered SIM. Yes, Last year po, yes. meron kaming entrapment operations sinundak in coordination with the Regional Anti-Cybercrime Unit. So, nagresulta po ito sa pagkakadakip ng isang babae na nagpapabili po ng registered SIM na. So, sinasuhan po natin siya sa RTC Naga and nagresulta po ito sa kanyang conviction. So, this is the first case po na na-handle namin dito patungkol po sa SIM registration law. Specifically sa illegal sale of pre-registered SIM po. So, bawal po yan na ang SIM po, dapat po personal tayong nag-registro and personal din na ginagamit natin. So, ibibigay or ipapahiram sa iba na hindi nag-undergo ng process ng amendment sa information SIM registry and pinabili mo pa. So, nagnegosyo ka pa, kumita ka pa. So, bawal po yan sa batas, sir. So, yan po isang active case, resolved case na po yan na related to SIM Registration Act po. Opo. Actually, attorney, papunta po dyan ang tanong ko. Salamat po, talabanggit po niyo yan. Kasi marami bagang tindahan dyan sa luwas na nagpapabarakal king mga SIM cards, Ano po, di ba dapat po accredited po ang kang NTC, pati po yung SIM card na kanilang ipagbibili? Yes po, tama po yung dito. Lahat po ng SIM card na bibilhin pa lamang, deactivated mode po siya. Hindi pa po sa pwedeng magamit kagad. Or makapag-text or makapag-internet. So, be wary ang ating mga kababayan na kapag ganyan, inoperan kayo, na ready na maaari nang gamitin, register nila yon sa pangalan nila. Hindi po yung taong
Tama. ang ano niyan. Tama. So, malalaman po, connected na pa rin yun, ginamit na sa kung ano man na transaction. Oo. So, dapat i-check po mismo yung SIM bed. Opo. Di ba po, nakano pa siya? Oo. Intact pa din po ang SIM natin. Oo. Tama, ma'am. Kung registered siya, ang nakapangalan, ibang tao, hindi doon sa bumili ng SIM. Kung pwede nang magamit ka agad. Yes po. Which is, bawal po yan, ma'am, illegal po yan? Ang selling po of pre-registered SIM is, tama po, bawal po siya. Pinagbabawal po yan ng batas. Maaari ka pong mapasuhan, masampahan ng criminal case, makulong ka o pagmultahin ka, o pareho po. Makulong ka na, pagmumultahin ka pa. Yeah. Okay, may gusto lang po itong i-clarify na listener natin. Sabi niya, nadukot po kasi ang CP ng anak ko, pinablock na namin, sabi niya, sa NTC. Ask ko lang po, pag once na nablock na po ang phone, hindi na po ba nagagamit ang phone? At tama ba, attorney, ang binablock, sa pagkaintindi ko, yung SIM card o pati yung phone? Pareho po siyang maaring i-report sa amin na for blocking. Opo. Yung SIM kasi yung INEI ang binablock. On the other hand, yung SIM po, maaari din pong ipablock sa amin. But if the end user po, yung may-ari ng SIM, gusto niya pang gamitin yon, maaari po siyang mag-request ng replacement ng SIM but number. So, ang gagawin po nung may-ari, pupunta po kung saan telco connected siya. Yes, so, tama. Po ang proseso po. And yung sagot po doon sa tanong kung maaari pang magamit yung cellphone na-block ng phone, hindi na po siya, sir, magagamit. Ayun. Sa call and text facility. Pero kung may WhatsApp kasi, sir, alam yung password ng phone, kung ma-open niya, ma-crack or maano niya yung code, maaari po. Sa Wi-Fi lang po. Pero kung salpakan niya ulit yan ng SIM, hindi na pwede. Negative na po. Ayun, okay. Opo. Klaro po, attorney, so ibig sabihin, pag na-block yung SIM, kung SIM lang, pero pag isinama yung phone, pag na-block yun, hindi na talaga siya magagamit kahit salpakan pa siya ng registered na SIM card. Yes po. Ayun. So, pwede pala yun. So, tama ito yung mga nawawalang cellphone, nawawalang gamit. Yung SIM card, pwede mong i-acquire uli, same number. Di ba? Yes po. Replaceable po ang SIM. Punta lang po sila BPN sa matapos na telco provider. Magdala po ng affidavit of loss, saka at least one ID. Kasi po ang gagawin is i-register po ulit sila, kukunan ng picture. Opo. Isuhan po sila ng SIM number, but SIM po, yung physical SIM. Opo. Attorney, di po ba, halimbawa ngayon ako, ang number ko, ayaw ko nang gamitin, gusto kong sinusurrender ba yan sa telco, di ba? Sinusurrender po sa telco. Yung number po na yon, kung gusto kong palitan yung number ko, pwede yun ibigay sa iba. Tama po? Maaari pong ibigay sa iba, but we have to report first po sa telco provider natin na i-deactivate na po nila. Oo. Dapat deactivated yun. Pag sinurrender, ano, attorney? Yes po. Reporting lang po siya. Ikaw po yung may-ari. You have to prove na ikaw talaga yung registered owner, user, and para mag-activate na po. May message naman po yun na deactivated na dapat ang ano mo. Number? Yes. Oo. Kung nawala man po yung SIM number, pwede mismo yung may-ari ang magpa-deactivate? Attorney, ano? Yes po. Pupunta po siya ulit sa pinakamalapit na business center. Kung dito po sa Legazpi, meron naman po dyan sa malapit na mall. Oo. So, dahil po, mag-provide lang po siya ng identity na siya yung SIM owner po. Ayun, okay. Ay tamang-tama, may text dito. Sabi niya, paano po kapag na-deactivate na yung SIM number sa akin naka-register? Nire-recycle po nila, iba na gumagamit. Paano po yung sa akin naka-register na name, pero iba na ang gumagamit? So, dapat talaga mabago yung number at saka ma-personal na maka-register, pumunta sa telco. Ano po, attorney? Yes po. May mga similar concerns din kasi yan po, VPNs nakarating sa amin, nag-question. Yung number ko ginamit. Yung number ko dati, may iba na ngayon na.
may-ari. So, posible po yun, ang isa po dyan na rason, halimbawa po, prepaid account user ka, hindi ka po nakapag-load, nag-zero balance ka, hindi mo po siya na-loadan within 60 days, depende po kung saan network ka connected. So, nadi-deactivate na po yan. So, tayo kung mga user, hindi na po tayo dumudulog na sa telco. Hinahayaan na lang natin dyan sa tabi na and bibili na ng bago. Without knowing po na yan, kapag hindi na po siya ginagamit around 60 days or ilang araw po, recycle po yan, meaning binibigay or ini-issue po yan ng telco po sa mga bagong SIM users po. I see. Okay. Pero pag recycle siya, attorney, kung halimbawa ginagamit in 7 months na, 8 months na, tama ba? Paano nadidelete ba yung data ng previous owner ng SIM card? Ang data po natin, sir, sa SIM registry, may retention period po yan, na bawal din po yan i-delete ng mga telcos natin. So, may retention po ng record kung kailan ba na-deactivate, kailan yung bagong issuehan na owner. So, doon pa lang po ay affected naman po kung sakaling hindi na-report. But, Opo. report din po. Yes. So, matitrace ho, attorney, kung sino ang previous owner. Ano? Pag ibinigay yun sa iba. Yes, but we have to qualify po, VP. Hence, nagsimula lang pong maisabatas ang SIM registration law is 2022. 23 po siya. So, yung SIM registry or data collected as of that date, may mga record po tayo niyan. So, kung kailan na-deactivate, kailan sino ang mga total registered numbers, etc. I see. Okay, tama kasi para malaman kung sino ang previous owner at sa kung halimbawa may bigay sa iba, another registration po doon sa SIM number na yon. Ano, attorney? Yes po, dapat po new registration ulit po. Ayun, oo. Kaya pala paminsan may naniningil sa akin eh. Siguro ito nagamit ko. Pero may itong number kasi. Pero attorney, tama ba? Yung mga ang tawag diyan, postpaid, mga postpaid. Yes po. Pwedeng ibigay sa iba pag isinurrender mo, di ba? Yes po. Included din po sa reissuance po sa mga new SIM users po. Opo. Very good. Okay. Attorney, salamat po. Pasensya na po. Kapos ng oras ko. Ang dami pang tanong dito. Pero ano po, baka may balita po kayo from NTC? May gusto po kayong i-announce, Tabi, sa mga nag-aantabay ngunyan. Go ahead, Tabi, attorney. Yes, good morning again. Marahay na aga po sa gabos na nagdadangog sa programa po. And kami po sa NTC, patuloy po kami sa pag-monitor nitong mga recent scams and patuloy din pong nakikipag-coordinate sa ating mga law enforcement agencies, lalo na po itong mga na-monitor namin ng mga illegal sale of registered SIMs. Paalala po namin na never pong bumili ng mga rehistrado ng mga numero and huwag pong mag-engage yung mga negosyo na nagpapabili po ng SIM na rehistrado na. So, huwag pong tularan yung nangyayari po sa NAGA na akala niya, hindi po yun isang illegal na activity. Bawal po yun. And if ever po you have any concerns or complaints po regarding po dito sa mga... Ayun. Joshua, sandali. Naputol. Sige, tapusin natin si attorney. Importante po sa sinasabi niya para maintindihan niya itong maray. Attorney? Yes po. Yeah, go ahead po. Dagdag po lang namin, VP Hens. Sa mga consumer concerns po, maaring tumawag sa hotline namin na 1682 or mag-email po sa email namin address na ntcr5@ntc.gov.ph or kung malapit lang naman po kayo, ang opisina po namin andito lang po sa government center sa Itrawi po. So sa muli po, maraming salamat po. And mabalos po pirmi sa Tendong Estasyon. Ay, attorney, sandali lang. Sorry, Tabi. 1 minuto na lang. Sabi, pinisingit ko po ini. Sabi niya, paghihapot po kung igwaki, kung magkakaigwagararay ki amnesty para sa registration can be at radio? Sa mga clients po, nagdamit sa mga radio transceivers, last 2022 po, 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 2022
last November 2024 po, nagkaroon na tayo ng amnesty. Opo. Subalit po, may memo circular tayo na ang amnesty grant po is every 5 years na lang. So, Ayun. nag-aantay po tayo from 2024 to 2025. po. But however po, we will just inform the public po, makiantabay din sa aming mga info outlets. Kasabay po yan yung aming website and Facebook account and yung mga numero po. Maaari po, if ever man, magkaroon po, malalaman din po nila. Ayun. 5 years. Every 5 years po pala, attorney, ano? Yes po, yes po. Okay, mas maray na pag naka-acquire ka mo ki VHF o transceiver, transquantabi, automatic, i-restro tolo sa NTC. That is correct po and maiwasan na din po na mamultahan Mapinalize. Yan. Oo. Po. Ay, sus ko, attorney, pasensya na. Saro na sana talaga. Pero pong SIM card ang pwedeng ma-acquire nin sa rong persona. Pero ang allowable position ng isang tao sa SIM cards. So sa ngayon po, BPN, wala pa pong limit kung hanggang Ilan pong SIM ang maaari natin i-register sa pangalan natin. Sige. Yun po ang regulasyon natin ngayon. Oh, pag ang may regulasyon tayo, attorney, na pag ang lalaki ang may SIM card, dapat nakaaram po agom. Taba kasi mister, may nakatagong registered SIM card. Okay. Attorney, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Tabi, salamaton. Saludo po kami sa imo. Mabuhay po. Yes po, BPN. Maraming salamat po. Mabalos po. Apo. Okay. Joshua? Dapat postpaid ng nagpuputol. Pero 12 minutes ka nagputol. Kumaka ng postpaid? Ano na yung putol? Okay. Ano, nag-iulok naman si Engineer Mon kan sa hapot kung na-last kay Director? Naglikay nga ni... Tungkol sa mga SIM card kan agom na nakatago sa wallet? Pag apot mo, napatras si Sir, tama ka ngayon, marabasan man niya ako. Pero walang mandasa. Okay, sige. Okay, Sabi yan ang istorya. Live Digis NTC, Attorney Bilangel, and Engineer Mon, Josh Fabino, DCGB. Thank you, Attorney Judy Ann Bilangel, OIC Regional Director, kang NTC Region 5, ang sa kuyang amigo dyan, si Engineer Mon, sa NTC. Dako lang kung makamidbid ka ito dyan, hindi kang balik-balik ko dyan. Parang ko niya, din ako nasusugukan opisina, kaya din na pambira na ako magyan sa NTC. Salamat, kansa ng magantaway. Goodbye, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po trabaho lang. Goodbye, mabuhay. Love na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at daw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.